レディア。レディア。それでは2026年1月18日の礼拝を始めていきます。皆さんお聞きください。賛美歌の539番、雨ということを賛美していきましょう。賛美歌の539番です。それでは聖書購読の方に移ります。今日の聖書の箇所は黙示録2章7から11になります。7節9節を私の方で、8節10節を皆さんの方で購読していきます。それでは黙示録2章7節、耳のある者は御霊が諸教会に言われることを聞きなさい。勝利を得る者に私は神のパラダイスにある命の木の実を食べさせよう。また、杉浦にある教会の密会の病気で、初めであり、終わりである方、死んで、また生き方が言われる。私はあなたの苦しみと貧しさとを知っている。しかし、あなたは実際は富んでいる。また、ユダヤ人だと自称しているが、実はそうでなく、かえってサザンの回収である人たちから罵られていることも知っている。あなたが生きようとしている苦しみを恐れてはいけない。耳を悪魔はあなた方を試すために、あなた方のうちにある人たちを牢に投げ入れようとしている。あなた方は遠くの長い苦しみを受ける。死に至るまで忠実でありなさい。そうすれば私はあなたに命を冠を与えよう。耳のある者は御霊が諸教会に言われることを聞きなさい。勝利を得る者は決して第二の死によって行われることはない。アーメン。お聞きください。それでは聖歌588番を賛美していきましょう。主と共に歩む聖歌の588番です。「
それではお祈りをデニス兄弟にお願いします。Mari po tayong tumayo po. Yes, Lord, salamat po sa oras na ito, Lord. Salamat po dahil napakabuti niyo po sa amin. Lord, nagpapakababa po ako sa harapan niyo. Makasalanan po ako sa araw-araw. Salamat, Lord, sa kabutihan niyo po sa buhay ko sa araw-araw. Sa buong linggong pag-iingat niyo sa kalakasan, sa pagtatrabaho, maging sa pag-iingat niyo po sa weather, sa alamig, sa mga sakit, Lord. Salamat po, Lord, sa pag-iingat po, Lord. Lord, ngayong araw na po, Lord, magsisimba kami, Lord, sa harapan niyo. Makikinig po kami ng salita niyo, Lord. Ingatan niyo po yung puso at isipan namin na maintindihan namin na maayos. Maisa puso namin yung mga salita niyo, Lord. Lord, i-bless niyo po yung tatay sa harapan, Lord. Si Pastor Kenjo, si Pastor Louie, si Pastor Zach, Lord, pati na rin po si Sister Naomi na magsusuya ko, Lord. I-bless niyo po, Lord, sila, Lord, pati na yung mga family nila, Lord. Pati na rin po sa mga kapatiran na papunta pa lang po, Lord. Ingatan niyo po sila sa daan hanggang pauwi po, Lord. Lord, salamat po sa oras na to. Salamat po sa katagumpayan sa oras na to, Lord. Salamat po, Lord, sa pagmamahal niyo na walang katumbas, walang katapusan, Lord. Salamat sa lahat-lahat, Lord. Kaya, Lord, binabalik ko lahat ng papurit, pasasalamat sa pangalan niyo po, Jesus. Amen. Amen.それでは聖歌の495番イエスの身譲りの王さんに聞きましょう。聖歌の495番です。静かに
日本語と英語の単語は英語単語
は聖書朗読をセッションしまい、献身をジェフ兄弟、メッセージを高い兄弟になります。今日の聖書の箇所はヨハネ3章1節から18節になります。よろしくお願いします。今日の聖書箇所はヨハネ3章1節から18節です。Today's Bible reading is John chapter 3 verses 1 to 18. 1. さて、パサイ人の中にニコデモという人がいた。ユダヤ人の指導者であった。2. この人が夜、イエスのもとに来ていた。先生、私たちはあなたが神の元から来られた教師であることを知っています。神が共におられるのでなければ、あなたがなさるこのような印は誰も行うことができません。3. イエスは答えて言われた。誠に誠にあなたに告げます。人は新しく生まれなければ、神の国を見ることはできません。4. ニコデモは言った。人は老年になっていて、どのようにして生まれることができるのですか。もう一度母の体に入って生まれることができましょうか。5. イエスは答えられた。誠に誠にあなたに告げます。人は水と御霊によって生まれなければ神の国に入ることができません。6. 肉によって生まれたものは肉です。御霊によって生まれたものは霊です。7. あなた方は新しく生まれなければならないと私が言ったことを不思議に思ってはなりません。風はその思いのままに吹き、あなたはその音を聞くが、それがどこから来てどこへ行くかを知らない。御霊によって生まれるものは皆その通りです。9. ニコデモは答えていた。どうしてそのようなことがあり得るのでしょう。10. イエスは答えて言われた。あなたはイスラエルの教師でありながらこういうことがわからないのですか。11. 誠に誠にあなたに告げます。私たちは知っていることを話し、見たことを証ししているのに、あなた方は私たちの証しを受け入れません。12. あなた方は私が地上のことを話したとき、信じないくらいなら天上のことを話したとってどうして信じるでしょう。13. 誰も天に昇った者はいません。しかし天から下った者はいます。すなわち人の子です。14. モセが荒野で蛇をあげたように、人の子もまたあげられなければなりません。15. それは信じる者が皆人の子にあって永遠の命を持つためです。16. 神は実にその一人子をお与えになったほどに世を愛された。それは御子を信じる者が一人として滅びることなく永遠の命を持つためである。17. 神が御子を世に救わされたのは世を裁くためではなく、御子によって世が救われるためである。18. 御子を信じる者は裁かれない。信じない者は神の一人子の皆を信じなかったので、すでに裁かれている。アメン。どうも。Magandang umaga po sa lahat. Ako ay bibigay ng isang awitin para po sa Panginoon. Ang title po ito is Dakilang Pasasalamat. So, ang sabi nga po sa 1 Thessalonians 5:14 is in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. サロニカの1の18に書いてあるんですけど、それのことに対して神様に感謝を捧げるということが書かれています。
At kaya na po umaga, bago akong magpunta sa church, no, is, kumbaga nag-pray kami ng aking asawa. Mag-video call po kami. So, ang sabi ko sa akin, Daddy, meron kaming lagnat, tsaka meron kami, kumbaga, cold fever. 今日朝、今朝礼拝に来る前にですね、ここの道のりでですね、妻とビデオコールでフィリピンと話をしたときに、お父さん、今ちょっと風邪ひいててね、ちょっと熱が少しあるんだと。Baka hindi kami mapunta sa church. 教会行けないかも、今日はフィリピンでと。 So, bilang Christian, ano po ba yung magiging response natin? Mag-worry po ba tayo? そういう時、皆さんどんな反応されますでしょうか。 So, syempre, mag-aalala tayo bilang tao. 人間として心配をしてしまいますよね。 So, ang naisip ko agad is mag-pray. 私はすぐに思いついたことはお祈りでした。 Bilang isang ama, no, lagi natin makikita na lalo't malayo tayo, napakahirap, hindi natin sila mahawakan o, di ba, hindi natin sila mayakap man lang. 皆さんきっと容易に想像できると思うんですけど、父親として妻を支えるための子供たちを抱きしめるための自分が今そこにいなくて何もできない、この身体的何も与えられないこの辛さっていうのは結構言葉に表しがたいものです。 So, bilang isang Christian, lagi tayo yung magiging positive. でもそういう場合でも私たちは神様がおっしゃるように全てのことに対してプラスなんです。だからポジティブに進んでいくことができるのは私たちの特権なんですよね、クリスチャンとして。 It's whether good or bad, we should give thanks to the Lord. 時が良くても悪くてもいつでも私たちは神様に賛美を捧げる。神様はその値、そのような価値を持っておられる。本当にそのような神様なんですね。 At ayun lang po, maraming salamat po sa Panginoon. 以上です。神様に賛美捧げます。 At ayun lang po, salamat po. Ito po yung kantang ginawa ng tatay ko. Siguro mga 10 years ago. 今から私が神様に捧げる歌というのは私の父が10年前に作詞作曲した歌なんですけれども、 Na siguro magiging bato sa atin na kahit ano pagdaanan natin, wala tayong may pagmamayabang. これは私たちがいかなる道、特に成功があっても自分が誇れることがあっても私たちは神様の前では何も誇れない。全ては神様のおかげ、神様のおかげなんだという歌なんです。 Hallelujah. ハレルヤ。 Tanggapin mo ang pagpupuri, alay namin itataas, isisigaw ang kadakilaan mo, ang ligong anghel, ang yuyo ko, nagsasamba sa
So, magandang umaga po sa bawat isa. Isang karangalan po na nandito po ulit ako sa harapan ninyo upang magbahagi ng magandang balita ng ating Panginoong Jesucristo. 皆さんおはようございます。またこのように皆さんの前で神様のこの福音を伝えるメッセージができることを感謝します。 So, yung passage po natin pag-uusapan sa umaga na sa isa. 長いのでまず始めたいと思います。 So before that, let us pray. Heavenly Father, we humbly come before your presence with glory and honor, praises to your name. Father, thankful Lord God sa time na ito na po pinagkaloob sa amin. Lord, use me and nami sensible Lord God sa pagbabahagi na inyong pong mensahe, Lord God. And may everything that comes out of our mouths be glorifying to you. And Lord, ikaw po siyang makita at ikaw po siyang ma-illuminate po Lord God sa mensahe na ito. Thank you Lord God sa time na ito, Lord God. In Christ's name we pray. Amen. So let us open our scriptures in the book of John chapter 3 verse 1 to 8. ヨハネの3章の18節を開いていただけます So か。 friends, apart from grace, we are nothing, we but sinners. Naniniwala naman po ba tayo doon? 皆さんの前に今日まずの問いなんですけれども、皆さんが罪人以外何者でもないということをしていますか？ご存知ですか？ There are and will be times that we think na alam na natin lahat. 時には私たちは全てがしているというふうに思う時があります。 Usually, pag alam na natin ang lahat, we act so high and mighty, na lahat ang nasa baba natin, nilalait na natin. Hala, hindi mo alam yan? Hala, hindi mo naintindihan yan? そして人間っていうのはいろんなことを知りすぎて知っていくうちにですね、その自分が知っているだけではなくて知らない人たちを何か批判してしまう、そのような傾向が人間にはあるんです。 And sometimes our wisdom and knowledge, we take it not as a blessing from the Lord, but rather we take it as a weapon to destroy not just our enemies, and even para mas manalagay tayo sa taas ng ating mga kaibigan. そして実はこの知識というのは神様がによって用いられなければ人間はですね、この知識を持って本当にこの自分のを壊しますし、周りを壊しますし、誰よりも自分が一番でありたいというように誇りたくなる、そのような心理性が働くんです。 And because of that, hindi natin namamalayan na we need of a change. Hindi natin namamalayan na kailangan natin magbago na nakaugnay sa soberanong pagbiyaya at grasya ng Panginoon. そしてですね、その知識だけとかいろんなこの評価されたいがためにですね、私たちは本当の意味で変わる神様が求める変化っていうのは何なのかっていうのを忘れてしまいがちなんです。 Before ako mag-start na habang binabasa ni Ate Tessa yung passage natin, ang sinabi ng katabi ko, kapatid ko, ang haba naman. Abot pa ba tayo ng alas 11 niyan? Baka mamaya sobra-sobra na. 先ほどテサさんがこの聖書箇所を読んでいた時にですね、結構長くて私の妹が間に合わないんじゃないか、長すぎるでしょと一言言っていましたが、 Kaya bibilisan po natin. だからそれ急ぎますね。 So, ganun din po ang nangyari sa John chapter 3. Nicodemus thought that he knew everything. Kaya nga napaglapit niya kay Christ, ang pag-proclaim niya kay Christ is not a Messiah, is not the teacher of the law, but rather he compliments Christ by saying he is a teacher. そしてニコデモはこれもあるような方なんですけれども、自分が何でも知っていると、そして先生というふうに、この神様イエス様に近寄るんですけれども、自分も自分では結構誇っていて自負していて、自分が結構頭がいいとか自分が結構知識があるっていうことで自負はしていたニコデモだったんです、実は。 So Christ is full of wisdom, showed to him yung mga bagay na kailangan niya gawin, not just a religious leader, but as a person. Ipinapakita ni Christ sa John chapter 3 yung need of a change, yung need of to be born again. ここではニコデモはですね、先生というふうに行くんですけれども、これで彼が求めているどちらかというとどうやったらこの教師のためであるどのように知識とかいうのを求めるんですけれども、イエス様の答えはそのようなこのような知識やスキルとかではなくてですね、人間として神様がどんな変化を求めているかという答えが返ってきました。 When we say that mabuhay ka muli, born again, hindi po ibig sabihin dito na kailangan ka muna maging clinically dead, no? Kasi kung ganun yung magiging basis ng pagiging born again, siguro ang dami mga so-called Christian na araw-araw, alam nyo yun, magpapaganyan, tapos pag nabuhay, okay, born again. But no,
Pag sinabi ni Christ na you must be born again, makikita po natin later. But ang pinakamalaking circle dito is that it is rooted in the sovereign grace of God. 皆さんもここで本当にこのニコデモのアプローチが全く神様の彼が期待していた回答返答っていうのは全く違う。そしてイエス様が答えたのは誠に誠あなた方に告げますと、人は新しく生まれなければ神の国を見ることができませんと。これは本当に文字通りの生まれ変わるではないし、他のこの宗派とかで一回倒れて生まれ変わるでもなくてですね、これ私ほど勉強していますが、この生まれ変わるっていうのは神様のこの技によって生まれ変わる、神様の働きがなければいけないということなんです。That's why we need of a rebirth. So yung sinabi ko nga sa FCF kagabi noon, actually yung basis na hindi yung mga reference sa scripture. But rather it is based sa isang anime na Tokyo Ghoul. Kasi mayroong third season doon na nakasulat Tokyo Ghoul 3. Sabi ko ang ganda ng paggagamit nila ng re. Kasi it is somehow connected din sa tinatawag natin na rebirth. Andito ang paggagamit ng rebirth, it is not basically parang papasok ulit, tapos biglang papanganak ulit. But no, yung rebirth is that once napatay, tapos biglang binuhay ulit ng Panginoon. そうですね、ここでちょっと、これはあるアニメのところからちょっとこう少し、引用しているところなんですけれども、ここでリバース、生まれ変わるってことなんですけど、生まれ変わるっていうのは死んだものがですね、だから新しく全く別のものでもないんですよ。死んでですね、死んだものが神様によってまた生きるっていう意味なんです。So we can see how rebirth is not just required by Christ, but is received by Nicodemus and even the Israelites, and also how it is revealed in John chapter 3. そして皆さんがここで今日のキーワードなんですけれども、生まれ変わる、生まれ変わらなければ、生まれ変わらなければとあるように、本当に神様が生まれ変わることを私たちにどのようにこれを求めているか学んでいきましょう。So I would like to start with a simple illustration. I think naman alam na dito ng halos lahat yung tinatawag na mana. 皆さんここでマナっていうことをyung minana mo mula sa tatay mo, minana mo mula sa ano mo. Okay. 相続ですね。相続のことをわかりますか？ Usually pagdating sa Christian faith, ano siya sa Filipino settings. And hindi lang sa Filipino settings, but even sa mga Christians worldwide. クリスチャンとかでもうフィリピンの設定でもこの相続されるという考え方がありますか？ Hindi nyo naiisip? Ito lang. Pag ikaw ay Kristiyano, pag magulang mo ay Kristiyano, paglaki mo, automatically, sa tingin mo ano ka? Kristiyano. Kaya nga pagtatanungin ka ng mga mas matatanda sa'yo, kailan ka naging Christian? Ay, Christian ako since birth. Diba? Mana. Sa tingin natin that yung ating relationship with Christ is namamana sa pamamagitan ng ating magulang. But ipinapakita dito sa John chapter 3 that yung relationship with God is not something na minamana mo, hindi something na makukuha mo sa reliyon, but it is the work of God sa buhay mo. よくフィリピンの人とかでですね、あなたはいつからクリスチャンなんですかって聞かれると、生まれつきクリスチャンっていう表現をするんですね。この生まれつきクリスチャンっていう意味で、父と母がそのクリスチャンファミリーでねっていうふうに言うんですけれども、ただここはもう一度皆さんがこの生まれつきはないってことですね。神様が一人一人の上に働かれるってことが今日で分かります。Pag sinabi natin na rebirth is required, napapaisip agad yung iba sa atin, hala, so requirement pala siya. Hala, may kailangan pala akong gawin para makuha tong rebirth na to. But let us look and study why is it required by Christ to this so-called Nicodemus. ここでは、もう一度皆さん、じゃあ、この神様が言ったように、どんなことをすればいいのかというときに、あなた方が神に一人は新しく生まれなければ神の国を見ることができませんと。じゃあ条件があるんだと。じゃあ条件、皆さんこの条件付きということで、じゃあどんなことをすればいいのかですね。There was a man of the Pharisees and Nicodemus and a ruler of the Jews. Nicodemus wasn't just a nobody. Nicodemus wasn't just a Pharisee. But he was also a ruler of the Jews. Kita niyo yung caliber ni Nicodemus? Hindi lang siya normal na liderato. Hindi lang siya normal na Sanhedrin.
but he is both. He is both a theologian in a synagogue, and he is also the ruler of the Jews. Nakita niyo yung caliber niya? Nakita niyo kung gaano siya nasa taas? 実はこのニコデモっていうのは本当にこの長老だけではなく、彼はですね、このユダヤの人たちを率いていく本当に資格のあるその権力がある立場にいる人なんですね。But this teacher came to Christ by night. Ang carefully ng pagpunta ni Nicodemus kay Christ. Hindi siya yung parang ginagawa ng iba na, okay, may isipan ko, tapos gagawin ko. But this travel of Nicodemus to Christ was carefully planned. Why? Because Christ was already famous during this time. Ang dami niya ng mga witness, ang dami niya ng tagapagsunod. That is why kung pumunta si Nicodemus kay Christ by morning, some of the witness or even some of the teachers of the law might think na si Nicodemus ay isang believer ni Christ. 実はですね、この聖書に登場するニコデモっていうのはパリ派サイ派のユダヤ人の指導者、さっきも言いました。そして知識と地位を持ちながらも、このニコデモっていうのはそういう状況の中でも密かに、なんでこんなにイエス様が人がこう集まって結構少しずつそのイエス様は知られていくわけなんですけど、実は彼は昼ではなくて夜密かに訪ねて質問をするんですね。これも興味深いですね。なぜあえて夜静かに密かに行くのか。Which means he could lose reputation as a part of Sanhedrin, as a Pharisee. He could lose his authority or his position in the synagogue. Dahil nga yung mga Pharisees were hostile sa kay Christ. Nakita nyo ba in the previous mga other synoptic gospels? Nakita nyo how the Pharisees and the Sadducees teamed up just to question Christ. ここではこのニコデモがパリサイ派のユダヤ人の指導者であるので、この最高法院議員なんですけれども、その中で彼らはいろいろとこの反対をしていく中でですね、一人だけこう堂々と質問していくと、あなたはすごくそれは裏切り者だとか、あなたはもしかしたらイエス様を信じているではないかと皆さんが思ってしまう恐れがもう分かっていて、彼は密かに尋ねるんです。Ang problema dito ay hindi yung pagkawala ng reputasyon ni Nicodemus. But ang kinakatakot niya dito, that baka makita niya na mali yung relihiyon na nandun siya ngayon. でもここで考えているところですね。彼はですね、皆さんが他の人たちが自分のこのリスクを負ってでもですよね、リスクを負って自分がこのパリサイ派のユダヤ人の指導者であるこの身分、この権力をですね、そして他の人がそのイエス様に言ったことによってあなたはそれを信じているって思われることでリスクを負ってでもやるんですけれども、彼が一番にリスクと思っているのは実は自分の身分ではなくて、もしかしたら自分が信じていたこの考え方っていうのは違ってるんじゃないかと実は彼は思ったんです。Natatakot siya na maybe he might be blinded to see yung work ni Christ. Ang mismong relihiyon na inaasahan niya, which is the Judaism, maybe ay yung paraan kung paano siya maliligtas. Pero since we are reading from the book of John, we should understand what night means in John chapter 3, verse 2. そうですね、だからもう一度皆さんこの背景を考えていただいて、ニコデモっていうのはそういう地位の人、そして既成概念にも彼はある中でもとらわれずに本当に勇気を持ってですね、真理を求めようとイエス様に近づいた。そしてこの夜にこの書いてあります。In the book of John, yung paggagamit dito ng night is not just a timestamp. Hindi lang po sinasabi dito ni John, okay, gabi na. But rather, it has a theological meaning. Kaya pag binasa po natin yung night in the book of John, lagi niyo pong iisipin itong bagay na to. Literal siya and theological. Ano ibig sabihin ng night and theological? Night in the language of John is this. It means that Nicodemus was sigurado siya sa relihiyon niya. Sure siya na gusto niya sa Judaism, pero bulag siya na makita yung tunay na kaligtasan na makukuha niya mula kay Kristo. これは本来ならばこの夜、この人が夜イエス様のもとに来て言ったんですけれども、この夜っていうのはですね、皆さん、私もそうなんですけど、さっきの既成概念とか周りが信じているもの、周りが評価するもの、自分が構築してきた地位とか、
それなことに盲目になってしまう人間なんですね。このようにこのニコデモも自分がこう数年もかけて、そしてこの得た権力、この地位でも、もしかしたらそれが本当の真理からかけ離れてしまっているかもしれないということなんです。 Makikita natin in John chapter 3, makikita natin how this ruler of the Jew, how this Pharisee, na although napakatalino, although nasa taas na siya, pero isa lang nakukulang sa kanya, wala siyang saving faith in Christ. ここで皆さん、このニコデモっていうのが、皆さんどうしますか？何年もかけてその地位を構築して、そして皆さんからも尊敬されて、パリサイ派のユダヤ人の指導者となってしまった、それこそ最高法院議員ですよ。その人がですね、なぜもう評価されているものを全て入れたんですよ。でもあえてなぜ彼がリスクを負ってまでこのイエス様に近づこうとして質問をしたのか。 Rabbi, we know that you are a teacher come from God. Nicodemus and some of the Sanhedrins probably understood that God was with Christ. But notice here, what do they describe Christ as? Hindi nila describe si Christ as a Savior. They did not describe Christ as the teacher, but they describe Christ as one of the teacher na mula sa Panginoon. Nakita niyo yung pagbelittle ng Sanhedrin at ni Nicodemus kay Christ? Christ, who was the promised Messiah of the old, was taken by Nicodemus and ang mga Sanhedrin na teacher na. ここでちょっとまた興味深いところなんですけれども、このニコデモの聞き方の方を皆さんでちょっと学んでいきたいんですけれども、先生、私たちはあなたが神の元から来られた教師であることを知っています。これはですね、複数なんです。あなたが救い主ではない、救い主とも言ってません。あなたは神の元から来ている、これを認める、と。でもあなたはその複数の教師の一つなんですよね、一人なんですよねという言い方なんですね。 Why? Because iba yung pagka-promise sa upcoming Messiah na pagkatingin ay pagkaisip ng mga Israelites. That's why in Acts chapter 1, makikita natin dito ang pagtanong agad ng mga believers kay Christ. Ayun ba yung tagapagligtas? Ayun ba yung magiging magbabago ulit sa Israel to become great? They think of Christ as a political leader. Paulit-ulit din sasabihin sa inyo yan. They think of Christ as a military leader. That is why when Christ came in the form of a servant, they deny yung pagiging Diyos ni Kristo. Kasi nga nasa baba. Siya ay servant. He is not a leader. That is why the Sanhedrin and even Nicodemus, they think that Christ is just one of them. Hindi siya isang nasa taas, kundi kasama na lang. Kasama lang nila. これ皆さんがこのイスラエル人のこの時の皆さん、イスラエル人の方がこの神様をこう救い主とか本当に認めるんですけれども、皆さんが考えている救い主の表現、これを言語化していくならば実はこのスーパーヒーローみたいな、本当にすごい一瞬でこのイスラエルが変わるような、そんなパワーができる人でしょうねと思って、あなたがメシア、あなたが救い主ですよって言うんですけれども、ただ皆さんが出てきたイエス様は全く逆なんですね。皆さんが求めていた、長年待っていたこの救い主がスーパーヒーローのスーパーマンのような存在から逆でですね、まさかの一番低いところから、まさかの一番汚いところからで、本当にそんな人が救い主になるとのギャップのところ、皆さんこの観点からこの話を見ていくといいと思います。 We know. Yung word o yung phrase na we know, ipinapakita doon na without a doubt. Hindi kami nagdadalawang isip kung totoo ka pa talaga mula sa Panginoon. They know that Christ came from God. Why? Because of the signs, because of the miracles na ginagawa ni Christ sa kanyang earthly ministry. That is why they know that Christ was from God. Pero nakakalungkot dito, some of them agree na si Christ ay mula sa Panginoon. But some of them also know, or some of them understands, or some of them thinks that Christ is from the devil. Kaya nga sa crucifixion ni Christ, ang unang sumigaw na crucify Him is not just mere bystanders, but was also part of the Sanhedrin.
皆さんこのようにですね、この救い主っていうのは分かると、そして誰もがですね、このイエス様のこのいろんな不思議、いろんなこのミラクル、奇跡を見ていた方で、そんなことできないので、彼は少なくても神の元から来てる、それはもう否定できない事実が皆さん分かるんです。あの技ができるのは神の元から来たものではなければできない、それは分かるけれども、彼は果たして神の元から来た人であって、そして逆にその技をですね、この神ではなくて悪魔から来た、だからその技とか印を見ていくのは分かるんだけれども、そのいろんなこの考え方、いろんな概念があって、皆さんはイエス様を見ているところなんですね。Kaya ano agad ang reply ni Christ kay Nicodemus? Makita po natin next ay Amen, Amen. Ano ibig sabihin ng pagkasabi ni Christ na Amen, Amen? Ang pagkasabi ni Christ na truly, truly or Amen, Amen is Jesus is basically saying to Nicodemus na yung sasabihin ko from now on is nothing but the absolute truth. Yung sasabihin ko ngayon, this is the truth. 実は皆さん、この誠に誠にっていう言葉なんですけれども、これはヘブライ語の言葉であって、これはアーメンっていうんですが、これから由来していますけど、意味は本当のこと言うよ、もうここ大事だからね、アーメン、ここはもう絶対逃しちゃいかんよっていう意味なんです。Amen, Amen, truly, truly, or napaka-sure. Ang sabi ni Christ, Amen, Amen, unless one is born again, you will not see the kingdom of God. That is why Christ required Nicodemus to be born again, to be able to see the kingdom of God. Because Nicodemus wasn't sure kung paano itong mga saving faith na to. That's why pumunta kasi Nicodemus kay Christ by night. Because he was confused. Because he was unsure of his faith. そしてここで神様は、イエス様はご存知なんですね。イエス様はこのニコデモがなぜこの時間に来たのか、なぜあえてそこにいるのか、すべて神様ご存知で、そしてニコデモはまさにですね、自分が今まで築いてきたものを果たしてこれがいいのか、果たしてこれが真実なのか自問するんです。自問をした後に彼はイエス様に行きます。そしてイエス様が答えられたのは、誠に誠に言い換えれば、確かに確かに真実は一つです、真実であるということなんですけれども、誠に誠にあなたに告げます。人は新しく生まれなければ神の国を見ることができません。By saying Amen, Amen, may tinanggal agad dito si Jesus. Ito yung tinanggal niya. Judaism isn't the way para makita yung kaharian ng Panginoon. Catholicism isn't the way para makita ang kaharian ng Panginoon. Even Protestantism isn't the way para makita ang kingdom of God. The way for a person to see the kingdom of God is that he must be born again. ここはですね、誠に誠にあなたに告げますと、あなたがこの宗派に入るといいよ、あなたがプロテスタントになればいいよ、カトリックですか、この方法ですよ、そのようなことは割愛して、これはないですね。そのことは書かれていないんですね。全く書かれていない。ただ新しく生まれなければですね。Kaya ano kayo paliwanag ito ng saglit? Hindi po kategory ang isang born again Christian. Sinabi ko na ito kagabi, no, sa mga nasa church. Hindi po isang kategory ang born again Christian. You cannot say na born again Christian ka. Ito po ang definition ng isang Christian. When you are a Christian, it means that you have been born again. Kaya napaka-redundant pag sabihin, hindi, born again Christian ako. Pinanganak ka, tapos pinanganak ka ulit. No. Iba yung totoong Christian sa mga nagsasabi lang ng Christian. Being a Christian, ito po, ang isang Kristiyano, usually na hina-hijack kasi yan yung word na Christian. Minsan ginagamit yan even ng mga unbelievers, yung word na Christian para sabihin na, okay, Kristiyano ako. Pero hindi. Being a Christian means na you are connected with Christ. And how can you be connected in Christ if you are not being born again?
Kaya when you say that you are a born-again Christian, ano nga, dalawa kang Kristiyano? No. You are a Christian or you are a born-again. Either way, those two terms ay nakaugnay pa rin kay Kristo. このよくフィリピンでも結構多いんですけども、ボーンアゲンの宗派ってあるんですね。ボーンアゲンって今プロテスタントの宗派の一つなんですけども、私はボーンアゲンだというふうに、実はこのボーンアゲンという言葉とかクリスチャンという言葉、結構皆さん安易に使いがちなんですね。結構こうごまかすっていうか、こう違う方向に行ってしまう可能性もある言葉なんですけども、結構フィリピンでは一般的にボーンアゲンクリスチャンっていうのを簡単に意味も分からずに使ってしまうことが多いんですが、ただ今回ですね、皆さんと一緒に学んでいきたいのが、この Born Again っていうのは単なる教会に通う、ただその宗派にいるのではなくですね、まずはですね、神様、イエス様とつながっている、イエス様とつながっていて、イエス様とつながったことによってですね、新しく根本的に生まれ変わるっていうことが、私たちがこれを学びたい本当の意味でのボーンアゲンなんです。That is why when Christ say you must be born again, ipinapakita dito that no matter what you do in life, maging katulad ka man ni Nicodemus, maging si ano ka man, Joel Osteen, kung kahit sino man, maging kanino ka, kung maging katulad ka man ng kahit ano, maging katulad ka man ni Elon Musk, ni Mark Zuckerberg, o pinakamatalinong tao katulad ni Albert Einstein, it doesn't matter. Not until God works within you, works to change your heart, you will not be able to see the kingdom of God. Ganun lang kasimple yun. No matter how you try your best, no matter how many things that you achieve in life, if God doesn't work within you, wala yun. Useless, worthless. Kaya nga sinasabi dito ni Christ, you must be born again. I don't care if you are part of the Sanhedrin. I don't care if you're a Pharisee. You must be born again. ここではですね、本当にこの皆さんがこの条件っていいんですけれども、あなたがイーロン・マスクとか、そのいろんな有名な人、アインシュタインであろうが、誰であろうがですね、実はこの神の国を見ることができないんですよね。この生まれなければ。だからこれを達成したら見れるではないんです。これを達成したら、あなたがここまで頑張って有名になって、あなたがこれだけの努力をしたらなれるものではないんです。この条件っていうのは唯一一つ、神様によって生まれなければ誰も神の御国を見ることができません。Unless hindi ka binago ng Panginoon, hindi mo makikita yung kaharian ng Panginoon. Isipin nyo yan, natandaan yung word na makikita. Kasi makikita po natin afterwards, ay binago ni Christ yung verb na yon. From to see, magiging to enter. Makikita po natin yung biglang change from makikita to makakapasok. Makikita po natin later. Ipinapakita dito ni Christ that unless one is born of the Spirit and of the water, he cannot see or understand yung mga bagay na makapanglangit. Ipinapakita dito, more or less to enter it. What do Christ mean here when born of the water and the Spirit? Hindi po sinasuggest dito ni Christ yung baptism. Hindi po sinasabi ni Christ na you must be baptized muna before you can see the kingdom of God. No! But this is connected to the book of Ezekiel. Ipinapakita dito that the water means purification, cleansing. Unless you have been cleansed, you have been purified by God, and you have been regenerated by God, you cannot see the kingdom of God. Ganun yun. Kaya pinapakita dito in the book of John that unless that God works within you, no matter what, you will not be able to see God. You will not be able to understand everything or anything about God. そしてこのヨハネの福音書の3章の3節、イエスは答えていった。誠に誠にあなたに告げますと、人は新しく生まれなければ神の国を見ることができません。ここは興味深いところです。まずは3節では見るんです。そして皆さんそのままですね、5節の方を見ていただきますと、イエスは答えられた。誠に誠にあなた方に告げます。人は水と御霊によって生まれなければ神の国に入ることができません。わかりますか？この信仰があるんです。最初は信仰している。最初は神の国を見ることができません。
ところから、この5節ではこの水と御霊によって生まれなければ入ることができません。これは皆さんバプテスマでしょうか？いえ、違います。これ水っていうのはですね、エゼキエル書の方に見ていきますと、水はただ本当にこの清める働きである、このただバセバを受けるってことではないです。本当の意味でこの神様によってこの水であなたが本当にこの水と御霊によって清めたければ、それで生まれなければ神の国に入ることができませんってことなんですね。 You must be born again. The word must that Christ said here isn't a command. Hindi na inutusan si Nicodemus na mabuhay ka muli. But rather, the word must na ginamit dito ni Christ ay pinapakita dito that unless one is purified, one is cleansed by God, and one is regenerated by God, hindi niya and never niyang makikita yung kingdom ng Panginoon. Kaya sinasabi dito ni Christ kay Nicodemus, you must be born again. Kailangan na magtrabaho muna or gumawa muna ng Panginoon ng miraculous work niya within you bago mo maintindihan at makita yung kalooban ng Panginoon. だからこのニコデモに対してイエス様は、いや、あなたが分かっている、あなたが頑張っているのは分かる、あなたの努力も分かる、あなたの構築も今までのことも全部分かる。でもですね、やはりこの神の国を見ることができるのは、私が、神様があなたの中に働いて、あなたが私の存在にを分かって、私があなたに触れていかなければ、あなた実はこれ全部神の国さえ見ることもできない、こともできない。私があなたの中に働く。これがによってあなたがうまくなければ、あなたはこれらのこと全部見えないんですよっていう。あなたがではなくても、私が働かなければ、神様が働かなければできないっていう事実がここの前に突き刺されるんですね。That is why it is rebirth is required. Friends, Nicodemus was smart. He was a ruler, he was a Pharisee, but his knowledge, his position in the Sanhedrin doesn't define his relationship with Christ. Religion wasn't the cause of a rebirth. Hindi po dahil sa kanyang reliyon kung bakit siya na-born again. Your job, your knowledge, your wisdom, everything na meron ka na you think that you can offer to God, walang kwenta yan. Lahat ng bagay na yan, kahit gaano ka pa magtrabaho, walang kwenta yan. Unless God works within you, no matter what you do in life, you will always fail to please God. That is why God sent Christ to what? To fulfill the law. Kasi kahit anong gawin natin, no matter what, wala kahit isa sa atin makapag-fulfill ng law. Wala sa atin makapag-satisfy ng lahat ng Panginoon. That is why God gave Christ as a perfect work, as a perfect sacrifice. Kasi no matter what you do, hindi ka magiging enough para sa pagiging born again. That is why binigay ng Panginoon si Kristo para matanggap mo yung rebirth. Kita niyo po. そして本当にこの今言っていたニコデモっていうのは、もう人から見たら、人の評価から見たら、もう全てももらってると、もう全てあなたはもう持ってるから、もうあたかも神様があなたの中に生まれてて働いてて、あなたも生まれ変わったと認められてもいいぐらいの立場なんですけれども、この神様が言ってるように本当に意味で彼は自問するんですね。これでいいのかと。そしてこの真実が神様が言われて、あなたが成してきたもの、あなたがどんなに努力してきたもの、あなたがこれからどんなに成したいもの、あなたがこれからどんな人生を生きていくかわからない。ただ一つ、私と一緒に私がこのようにあなた働いていなければ、あなた生まれ変わるもできないし、全てが無意味なんだよと。そしてあなたがこの新しく生まれるためにはですね、私たちは全員無力であって、どんな努力でも成し遂げられないものなんですね。生まれ変わるというのはどんなに頑張ってでもできない。どんなに私たちが努力しても、どんなに払っても、どんなに時間かけても得れないもの。神様はそれご存知なんですね。だから神様はイエス様を与えてくださるんですよ。もうどんなにあなたが100年も1000年も頑張っても、努力しても全て捧げても得れないこの生まれ変わるこの特権はイエス様だけ、イエス様によってしかあげられないから、神様は自分の子供一人を与えるぐらいの価値を私たちに生み出してくださって、イエス様につながって、イエス様を通してあなたはこれが初めて得るんだよということなんですね。
Friends, you cannot force a rebirth. Hindi nyo po mapipwersa yung isang pagmumuhay mo. Hindi mo kayang gawin na i-force yung rebirth na mangyari sa buhay mo. You cannot force yourself to be part of the kingdom of God. Kaya gaano ka maging mabuti, kaya gaano ka sa tingin mo gawa ng gawa para sa Panginoon, kung hindi ka totoong binorn again ng Panginoon, you will not be or you are not part of the kingdom of God. Ganun kasimple yun. Kaya nga, in-eliminate dito ni Jesus yung thinking na you can be saved by works. Again, ulitin ko po, katulad naman na naging mensahe ko na previously, na hindi po ini-eliminate dito na kailangan natin mag-work out sa salvation natin or kailangan natin ipamuhay yung salvation natin. But ang inaano dito, tinanggal dito ni Christ is that yung tingin ng mga Catholic, tingin ng other mga religions sa kailangan mo magtrabaho para sa salvation mo, tinanggalan ni Christ yun. But yung work na meron ka na kabutihan is ugat or is fruit ng mula sa salvation na natanggap mo mula sa Panginoon. Ganon ka, ang ganda yun. You cannot force yourself to enter the kingdom of God. At dahil doon, ang Panginoon ang gumawa para sa atin. Kaya ang Panginoon ang nagbigay sa atin ng paraan. Hindi tayo self-righteous sa mga sons and daughters. We are not the ones who say na, okay, anaw ng Panginoon. No. We are paid. We are redeemed by God and seen by the Father as banal. Why? Because of your work? No. Because of the work of Christ. Lahat ng gawa mo, lahat ng pinapakita mo, lahat ng nakikita sa'yo, nakabutihan, it is not because of the work na kaya mong gawin, but because nakikita nila yung pagbabago sa puso mo na ginawa ng Panginoon sa'yo. 皆さんも今言ったようにこの条件、じゃあ私は神の国に入りたいから、私は神の国を見たいからと努力を始めてはいけませんね。だから今日はですね、皆さんにあなたの頑張ってきた奉仕も誰も見てない努力も全てそれは無駄ではないんですけれども、ただそれが神様が求めている条件ではないこと。神様が求めているのは本当のあなたがこのイエス様という本当に一人だけの方法、これを信じてですね、本当にイエス様によってあなたが変わること、そして私たちがもしですね、今先ほども言いましたが奉仕とかいろんなことできているのであれば、それはただですね、結果なんです。あなたが神様の優しさに触れて、あなたが神様に愛されていることに触れて、あなたが神様があなたに働いてくださったことによって、あなたがそれが分かって心の本当の変化、本当に革新的なこの神様に触れることができたので、あなたがただ良くなっている、ただ前より良い人間、ただ前よりもう少し真面目な人間になっただけであって、でもそれが条件ではないんですね。もう一度言いますが、だから条件っていうのは良くなることとか奉仕とか教会に行く、聖書を読むお祈りでもないんですね。本当に条件、本当にこの生まれ変わることをされるのは皆さんではありません。それをされるのはイエス様なんです。だからこのイエス様がしてくれるっていうことを皆さんが今日はそれをしっかりと持ち帰ってほしいですね。Ang sarap isipin, ang sarap ilagay sa puso na yung pagmamahal ng Panginoon sa atin ay hindi nakapase sa atin. Yung pagmamahal, yung pagpili, yung pagtawag sa atin anak ng Panginoon, napakasarap isipin. Ang lahat yan nakaugnay sa pagmamahal niya sa atin. すごい嬉しいですよね。皆さんがニコデモみたいになったら入れるって言ったら困りますよね。皆さんできないですもん。でも神様はそんなんで選ばないんです。神様は私たちを愛してくださった。私たちが愛したんじゃない。神様が私たちを選んでくださったんです。もうこれが一番の自信ですよね。たとえ弱くても、たとえ何もできなくても、自分がこのテレビで映ってるキラキラでなくてもいいんですよ。神様が私を選んでくださったこの揺るがない事実があればですね、皆さんそれが一番の心地いい、本当にこの励ましとなってくださることを今日は祈りますね。Kaya yung kakayahan natin magsamba, yung kakayahan natin na manalangin at humingi ng tulong sa Panginoon, lahat yan ay hindi dahil sa'yo. Lahat ng yan hindi mo ma-achieve. Even the standard o yung pinakamababang standard ng pagmamahal ni Christ or ng Panginoon, hindi mo kaya ma-achieve yan.
Kaya ang ginawa ni God, si God ang nagmahal sa'yo. Kung tayo ang nakabase sa pagmamahal ng Panginoon, lahat tayo palpak. That is why God gave Christ to show His love to you. To show His love sa kanyang mga tupa. Kaya minahal ka niya, kahit hindi ka karapat-dapat. Kahit wala kang magawang mabuti na makapag-please sa Panginoon, enable ka. Ginawa ng Panginoon yung work para magawa mo yung mga mabuti para sa Kanya. Lahat ng yan, lahat ng even ng mga mabubuti natin ginagawa sa kapwa, it wasn't because of ourselves. It was because of the work of the Holy Spirit na nakapagbigay sa puso mo na gawin mo to para sa kapurihan ng Panginoon. Lahat na yan, nakikita nyo ba? Even your breath, even your shout sa Panginoon na, Lord, thank you for this morning, is a sign of the Holy Spirit working within you. この皆さんがここに来ていること、これも実は奇跡なんですよね。皆さんが朝、神様ありがとう、今日導いてくださいと言えること、これも奇跡なんですね。それはあなたが勉強で学んだことではない。それは神様があなた方に働いてくださっている精霊によって与えられたことなんですね。そしてできる奉仕も前より良くなった、前より我慢強くなった、前よりちょっと真面目になったとか思うであれば、それは皆さんが誇るべきものではなくて、それはあなたに神様が与えてくださったものであっただけに過ぎないですね。神様に与えられたいろんな祝福、神様が与えてくれたこのいろんな良いこと、すべてこの息さえもですね、今神様が止めようとすれば止めれるんですよ、私の息を。でも神様が今あなた方を生かしていること、それは神様があなたを選んでくださった、神様があなたをどんなに愛しているか、神様があなたに特別に触れてくださったんですよ。特別に触れてくださったから今ここにいるんですよ。だからあなたが素晴らしいことをしたわけではないんですよね。神様が素晴らしいんです。神様があなたを選んでくださったんです。だから全ては神様の栄光のためのものなんです。Not only rebirth is required, but it is also received. In verse 9, makikita natin that Nicodemus was asking Christ a question. Makikita natin dito yung sinasabi ni Christ sa previous verses that if you are not born again, you will not be able to understand. Yung tanong na to ni Nicodemus wasn't just a genuine question. Totoo nagtatanong siya. But rather, he was also confused. Nagtataka siya. He was trying to understand yung sinabi ni Christ by using human reasoning. Tinatry niya maintindihan yung mga bagay na heavenly things na pwede niya makamay using human reasons. Kaya nga sinasabi niya, how can these things be? Kasi hindi niya magamay, hindi niya makuha yung kahulugan na yun without using human reasons. That is why Christ said, apart from the work of the Holy Spirit, you cannot see or you understand the work of the triune God. そしてこの9節の方なんですけれども、このことを言われた、今はすごく長く説明をしたのでなんとか皆さんもついてこれたと思うんですけれども、ニコデモはいきなりこんなことを言われてもですね、理解不能ですよね。そして彼はどうしてそのようなことがあり得るのでしょうと言っています。だから彼にとってはこの神様の観点でこれを聞いているのではなくて、この人間的な観点でこの生まれ変わるということを捉えていることが分かります。Kaya napakabigat ng answer ni Christ dito kay Nicodemus, are you the teacher of Israel? Ipinapakita dito ni Christ yung pag-rebuke ni Christ kay Nicodemus by saying, aren't you the teacher? Ang laki ng difference. Just imagine how Jesus rebuked Nicodemus by saying, the teacher. Ipinapakita dito that paano mo hindi alam? You're supposed to be the teacher for the Israelites. You're supposed to be the teacher for the Jews. But why can you not understand these things? Kasi this is from the Old Testament. Yung tinatanong yung sinasabi ni Christ kay Nicodemus. Nakakonected pa rin yan sa Old Testament. If the Sanhedrin, the Pharisees are the theologians for the Jews, ibig sabihin dapat alam nila yon. Pero sinasabi ni Christ, ba't di mo alam? Ba't di mo maunawaan? Kasi nga, walang pagtrabaho ang Panginoon sa puso. ここで本当に皮肉な書き方をされますイエス様が。10節ではですね、イエスは答えて言われた。
あなたはイスラエルの教師でありながらこういうことがわからないのですかというですね、それはそうですよね。最高ですよ。最高な立場にいて、一番教授の中でも一番偉上の教授がこれを言われて何ですかそれっていうようなものなので、本当に神様はあなたがこれからイスラエルを率いる方、あなたがその教師である人がこの誠に誠にこの内容が分かってないというのがありえない。あんた何を教えてきたんですか、何を学んできたんですかというような、このある意味皮肉的な質問をするんですね。Pinapakita in verse 14 ang contrast between the serpent in the wilderness and of Christ. Pinapakita dito that Israelites were not healed because of the serpent. They were not healed because Moses commanded them to, but they were healed because of their faith in God. Naniwala sila na pag tumingin sila sa serpente na tinayo ni Moses, they will be healed. Ando, nakita niyo ba, even in the Old Testament, faith is necessary. That is why, in contrast dito kay Christ, just as Moses rises the staff up, si Christ will be also lifted up. Pinapakita dito that the staff brought what? Healing. Christ brought life. ここでですね、ニコデモの立場から言うとですね、彼の立場に言うと、その自分としてはもう認められていて 100% 誰が見ても彼は立派な教師であると。でもこの自分の前に突きつけられたこの神様が言う生まれ変わるということに対してですね、本当の意味で神様がおっしゃっている生まれ変わらなければということが彼の中では起こっていない気づくんですね。彼の中ではこの生まれ変わる事実がないから、彼はこの生まれ変わる意味が本当に文字通りに受け止めてしまって、神様が言っている神様によってあなたに働かなければ変わらないという事実なので、この13節を見ていきますと、モーセが荒野で蛇をあげたように、実はこのモーセが荒野で蛇をあげるときにですね、皆さんがもう信仰がもう一回この崇められた時なんですけれども、同じように人の子も我々人間も、もう今新約聖書で生まれる私たちはもう蛇ではないですね。蛇ではなくですね、今はですね、神様イエス・キリストっていうこの、例えるなら少女で言うならばこの蛇をあげたように、このによって私たちをもう一度これを見上げることによってもう一度生き返る、もう一度この信仰を回復することができるんです。 Sabi nila pag tumingin ka daw sa oras, babagal yung oras. Pero kahit anong tingin ko sa oras, di bumabagal. So kaka-main point number 2 pa lang natin, no? So sorry po, pero bibilisan ko lang. Ang pagkasabi ni Jesus Christ sa verse 11 na you, it wasn't just in a singular form. But ang pagkasabi dito ni Jesus Christ sa verse 11 na you, it's in a plural form. Meaning na hindi lang ang pinapatunguyan dito ni Christ si Nicodemus. But as sinasabi dito ni Nicodemus, ni Christ, I say to you, he was also referring to Christ. Why? Because they did not receive the testimony of Christ. They rejected Christ. Kaya ano sabi sa Ephesians? Christ became the what? The stone that the builders have rejected. The builders are connected to what? The Israelites, they rejected Christ. They denied Christ as the Messiah. That is why Christ said in verse 11, we speak of what we know. We, dito tinutukoy na yung triune God. Yung tatlong persona ng Panginoon. We know and bear witness to what we have seen. But you, Israelites, do not receive our testimony. Dininay nyo yung testimony na dinala ko. そしてこの11節なんですけれども、誠に誠にあなたに告げます。私たちは知っていることを話し、見たことを証ししているのに、あなた方は私たちの証しを受け入れません。本当にこの証し、神様が本当に生きている証し、救い主がいる証し、神様が働く証し、いろんな証しをいろんなところで持ってきてるんだけれども、それを本当の意味であなた方は無視したよねと。いろんな人が証ししていろんなところで
奇跡が起こっていろんなことで神様の存在がこんなにもイエス様の存在、神様の存在があるにもかかわらず、あなた方は受けたこともあるし、来たこともあるし、見たこともあるのに、あなた方は私たちの証を受け入れませんと。 Nakita niyo po yung context in John 3:16 na for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him. Nakita niyo po yung sinasabi ni Christ kay Nicodemus. Yung pagdating ni Christ was a proclamation for all. Ito, exegesis lang po ito. Binabasehan ko lang po yung sabi ni Christ in the previous verses. But whoever believes, anong sabi ulit ni Christ kay Nicodemus? No one can know. No one will see the work of God and His Spirit works within them. Nakita niyo po? Yung John 3:16, yung context niya is that whoever believes in Him ay may work na ng Holy Spirit sa Kanya. Kaya you being able to come before God is a sign that the Holy Spirit worked within you. Kita niyo ba nagandaan yun? Because Nicodemus, a part of Sanhedrin, could not understand or could not grasp the work of God. That is why sinabi ni Christ, you must be born again. ここでですね、皆さんがこの15節を見ていきますと、それは信じる者が皆人の子にあって永遠の命を持つためです。ここわかりますか？だから皆さんがこの方程式とかいろんなこの努力とかいろんなことでどんなにいろんな地位も成功もこの世では果たしたとしてもニコデモは分かっていたんです。これは神様が彼の中で働いた。私はそう思うんですね。その信じる者、もう神様がこのニコデモに信じる力をくれたから信じる者が人の子にあって永遠の命を持つためです。書いてあるので、これは神様が本当にこの起こされる技がここで書いてあります。Friends, positions in our churches don't define your relationship with Christ. そして皆さんはっきり言っておきますが、教会に来てるからあなたが神様の関係を勝手に自動的にできるとは思わないでください。That doesn't, not just because you're a leader, that means na nasa taas ka na. Not just because you're an usher, just because you're a teacher, or kaya yung tagapaglinis lang, that doesn't mean nasa baba ka na. そしてこの教会もここに立っているから素晴らしいリーダーとかではなく、ただいろんな皆さんの奉仕の中でも誰が上とか上下とか関係ないです。What defines your relationship with Christ is a born again life. Kasi if you are born again, you have the work of the Holy Spirit within you. You have the perfect work of Christ to assure you. And you have the will of the Father na nagbigay sa iyo ng salvation na mayroon ka. だから皆さんが今日は学んでほしいのが、あなたがどんな行いではなく、あなたが本当にこの神様によってこの誠に誠にあなたに告げます。人は新しく生まれなければ、新しくされなければ、この私たちはこの御国を見ることもできないし、入ることもできない。それはここに書いてあるように、それは神様が働くわけなんですね。Bilisan na natin, let's skip kasi baka mamaya alas 12 na tayo ulit matapos. Unlike in the Old Testament, although yung rebirth or yung pagiging born again or pagiging regenerated by God is seen even in the Old Testament. Pero sa New Testament, yung rebirth is now clearly revealed and explained by Christ. Revealed in God's love. God loved the world. Yes, ang salvation ay para sa lahat. Kumbaga ipinakita ng Panginoon yung pagdating ni Christ para sa lahat. Ibinigay ng Panginoon si Christ para sa mundo. But there is a condition dito sa verse na to, that whosoever believes in Him, and based on the context, no one will unless the work of the Holy Spirit is within them. Ang salvation ay binigay o iproclaim para sa lahat, pero ang mga anak lang ng Panginoon ang binigyan ng kakayanan na lumapit. Why? Because unless the work
unless the Holy Spirit works within you, you will not be able to see the kingdom of God. If you can see the kingdom of God, you have entered the kingdom of God. The word entered means this: you are now part of the kingdom of God. How can you be part of the kingdom of God if you are not being born again? How can you be part of the family of God if you are not the product of the Holy Spirit? Kita niyo po yung connection from verses 1 to 18. 3章の16節ですね。神は実にその一人子をお与えになったほどによう愛され、その御子を信じる者が一人として滅びることなく永遠の命を持つためであると。神様はこれが一番やりたいんです。だから神様はここでそれを信じる者が皆人の子にある永遠の命を持つためである。これが神様の目的なんですけれども、じゃあどうやったらそれができるか。それは先ほども言いましたが、あなたが生まれなければ、新しく生まれ変わらなければ、もう一度生まれるわけでもないですよ。もう一度神様の与えによって新しく生まれなければ、神の国を見ることもできない。その神様の国を見ることができれば、今度は入ることができる。それはあなたは神様の家族としてっていう特権を得ているという確信が皆さんできるんですね。Ang rebirth or ang pagiging born again na hindi lamang sa pamamagitan ng paglinis at pagbago sa atin ng Panginoon. Hindi lamang sa work ng banal ng Espiritu. But ang pagiging born again na natanggap natin dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin. At itong pagmamahal ng Panginoon sa atin ay pinakita ng hindi normal na guro, ng hindi normal na pariseo, hindi na normal na Hudyo, but na nagpakita ng pagmamahal ng Ama ay walang iba kundi ang bugtong na anak na si Jesucristo. Nakita niyo po, the revelation of the rebirth of the born again is not revealed by normal human beings, but is revealed by Christ Himself. そしてこのニコデモにも本当に働いたイエス様働きましたよねと。ニコデモはまだ疑ってたかもしれない。でもですね、この一人子をお与えになったほどよう愛された。まさに神様はこの一人子イエス・キリストを通して一番高い、一番神様、一番権力が何でもできる神様がわざわざ一番低い身分になってもいいぐらいいいのを許可してですね、許されてこの世に使わされていたんですね。これは神様が私たちを愛している、本当にこれをただの話ではないですし、私たちが本当に今の時代において本当に神様はイエス様のなされた技において私を愛されたんだ。そしてその御子を信じる者が一人として滅びることなく永遠の命を持つためであると言っているように、神様はまさに頑張ってとか努力とかではないですよね。あなたが頑張ったから、あなたがいい子だから、あなたが教会とかそんな関係なくですね、本当に神様は本当にこの一人子を通してあなたを愛するためにいるんですよと。この真実を通してあなたがこれを信じるならば永遠の命を、この生まれ変わりです、永遠の命を持つことができると書かれてあります。 The first arrival of Christ brought eternal life. 神様のが来てくださって、イエス様が来てくださって、私たちは永遠の命を得ることができるチャンスがあったんです。It brought assurance sa mga anak ng Panginoon. Pero nung sinabi sa verse 18, that whoever does not believe is condemned already because he has not believed in the name of the only Son of God. That is fairness. That is justice. Nakita niyo po how scary it is that by being in Christ, we have this grace. But sa mga ayaw kay Christ, they have condemnation. Lagi natin tatandaan ang importance sa pagiging na kay Kristo. Ang daling magsabi na tayo ay na kay Kristo. Ang daling magsabi na ikaw ay isang Kristiyano. Pero mahirap na mamuhay na bilang isang Kristiyano. Iba ang magsasabi na isa kang Kristiyano sa mamuhay ka bilang isang Kristiyano. Ang laki ng difference. Kaya yung basis is not whether you are a self-proclaimed Christian or not, but the basis of being in Christ is your rebirth. Because you will not be born again unless the Holy Spirit works in you.
そしてこの18節、御子を信じる者は裁かれない、信じない者は神の一人子の御子を信じなかったのに裁かれていると書いてありますけれども、これは私を信じてるからと、これは皆さんも勝手に思うかもしれませんけど違います。自分がクリスチャンっていうのは簡単です。自分がクリスチャンっては実は誰にも評価できないんです。自分さえもわからないんです。本当にクリスチャンっていうのは何かの宗派とか何かに入るってことではないですよね。本当の私たちが言っているこの生まれ変わりっていうのは、皆さんが神様が働かれてここにいることも神様の奇跡であって、神様があなたを愛して神様がいらっしゃる、神様が私を愛していることが分かっているからこそ皆さん今日ここにいて、それが分かることさえ神様の働きであって神様の奇跡なんです。だからこのクリスチャンっていうこの名前で皆さん自分たちで言うではないんです。それは全て神様がなされる事実、私たちには変えられない真実、神様の働き、神様の思い、神様のご計画にしか過ぎない。ただ私たちは恵みによって、もし今これ見るならば恵みしかないということなんですね。 Your position in a church is worthless if you are not in Christ. Ano naman kung leader ka? Ano naman kung preacher ka? Ano naman kung usher ka? Ano naman kung praise and worship ka? Ang basis is not your position, but the basis is kung totoo ka ba binago ng Panginoon. だから牧師とかリーダーとか奉仕をしているとか、いろんなことで歌ってるとか賛美してるから、あなたはあの人は毎回やってるからもう神様のすごい頑張ってるよねではないんですよね。皆さん覚えてください。私たちのやってることみんな同じです。神様の条件はここに立っているから、歌ってるから、掃除してるから、神様それ見てないですね。神様が見ている唯一の条件は、あなたが生まれ変わったか、あなたがイエス様に触れられたか、揺れられることを強化したか、そこ一点しか神様はにとっては見てない。これが事実なんです。 Leader ka nga, pero gumagawa ka lang ng division sa church. Ano naman? Ano sa tingin mo mangyayari? リーダーだけれども分断している。 Pinakamagaling ka man, pero naggagawa ka din ng division sa church, naging reason ka din ng away. Ano naman? Ano sa tingin mo mangyayari? 確かに正しい考えもあって、こうしたい、ああしたい、いいことある。でも本当に神様が喜ぶようなことを、この分断、皆さんが愛されるこの体をあなたがそれを分断しているならば何の意義があるでしょう。神様にとって何の意味があるでしょうか。それは Rebirth is required, received, and revealed for us and to us. Para ipakita kung ano ba talaga ang kahulugan ng isang tao na kay Kristo. だからこの皆さんはこの自分の力では神様の栄光を返したいのは分かります。神様に栄光を返す、神様に見せる。でもそれは私たちがなさる技ではないですね。それはイエス・キリストが私の中で働いてくださる。イエス・キリストがつながって、イエス・キリストがそれを証明してくださる。それが本当に私たちが神様が求めているこの証でありますよね。 Kaya manalig ka sa Panginoon, lumapit ka sa Panginoon, at humingi ng tulong sa Panginoon, kasi without God, you cannot do anything that possibly be a way for you to somehow deserve yung regeneration mula sa Panginoon. Even your breath is from God, even your life is from God, even your body is from God, even your soul is from God. Everything that you have possessed is God's blessing to you. That is why everything, no matter how much you earn in life, that will not be able to pay for your deservation ng salvation mula sa Panginoon. Kaya nga sinasabi or pinapakita dito sa John chapter 3 that the work of the Spirit within you is like parang hangin na hindi mo alam kung sino ang tatamaan at hindi mo alam kung saan nag-effect. Kaya nga sinasabi dito mga kapatid, the best assurance for a believer is not the wealth that you have, it's not the knowledge that you have, it is not the wisdom, it is not the understanding of the Bible. Although lahat po yan ay fruit of the Holy Spirit. But ito, the best assurance na meron tayo bilang mga Kristiyano is that ang salvation natin, yung basis ng ating pananampalataya, is not the work of us. It is the perfect work of Christ on the cross. だか
から皆さんが今までやってきたこともこれからやってきたことももう一回投げ捨ててもう一度今必要なものは何でしょうか。あなたが得たいもの、地位ですか、富ですか、何か役職ですか、何か皆さんが求めているもの、もう一度それは一回置いてですね、神様にとって本当に必要なもの、本当に必要なものを皆さん得てください。それはイエス・キリストです。イエス・キリストに近づいてください。イエス・キリストにアドバイスをもらってください。イエス・キリストに助けを求めてください。イエス・キリストとつながってください。それがなければ、イエス・キリストが働かなければ、私たちは何もできないからです。イエス・キリストが私たちの中で働いて助けてくれなければ、私たちは一定的にはもしかしたらいいことができるかもしれない。でもそれは限定的であるんですね。それを持続的にできるのは神様の技でしか過ぎないですね。だから皆さんは今日は本当にこの神様が求めているものは地位ではもなく、皆さんの努力でもなく、皆さんがどんなことをしてくれたのではなく、一番大事なことはイエス様によって新しく生まれ変わる、常に生まれ変わる私たち、そんな証を神様は今日楽しみにしていると思います。 Let us pray. それでは最後にお祈りをして終えたいと思います。 Heavenly Father, thank you for Lord God sa reminder, Lord God, of a 天の神 rebirth. 様、今日は Panginoon, thank you for Lord God. ニコデ Pinakita niyo sa モ amin, Lord という God, リーダーを通 that し ang て pagiging born again po, Lord God, 本当に is この not based on our works. こんな But it 人 was が based on 生 your まれ変わること on の Christ's 私たちを通して生まれ変わ Yes, る Panginoon, イエス nagpapasalamat 様に po よって kami, もう Lord 一度 God. イエス様によってもう一度この作り主、創造主が神様がいらっしゃることを That if it is イエス not 様 the にこ Holy れも Spirit 通して working within us, we will not 教え be てくださった able こと to を感謝します understand, see, and even 今まで私たちが enter. 求めていましたこと誇っていたもの、私たちがこれから掘っていくもの、イエス様もう一 Makalapit, 度 magsamba at manalangin Dahil sa ako hindi to, dahil sa aming kakayanan. 教えてくださったことを But 感謝 dahil します。 ikaw 自分 ang の力で nag-work は sa amin 得れ na ないも para の、 magawa yun. それを本当に今日も Kaya 謙 po, 遜に Panginoon, ikaw po 神 magpatuloy na 様によってし magbabayad か ng できないこの大切される技も Guide us, ありが bless とうご us, ざい and ます。 continue to どう protect かイエ us ス and 様、 cover us 私たちを with your 新し grace. く作り変えてください。 Panginoon, 一人一人をイエス様が新しく作り変えてください。 pagbabahagi 生 ng まれ変わらせてく May だ this さい。 message そしてイエス様の栄光のために素晴らしい証ができることを期待します。イエス・キリストの皆によって感謝してお祈りします。アメン。 God bless you. それではハレルヤマール最初の時に移りたいと思います。よろしくお願いします。仲良くダンスみたいなかな。サラダにもいいですかね。「
ay yung mga salita na amin po, Lord God, nawa, Lord, na maipamuhay po namin, Panginoon, sa araw-araw po, Lord God, ng aming buhay. Thank you po, Panginoon, kay Pastor Zach sa pagdadala ng iyong mga salita, Lord God. Patuloy mo po na-bless, pagpalain po, Panginoon, buhay ni Pastor Zachary po, Father God. Maging po, Panginoon, Sister Naomi na ginagamit mo, Lord God, para sa pagsuya po, Panginoon, sa kung ano man, Lord, sasabihin ng pastor po namin na sa gitna po, Lord God. Thank you so much po, Panginoon. Muli, Panginoon, sa pagre-remind sa amin, Panginoon, sa iyong mga salita, Lord God, na tunay nga po, Panginoon, na ang tunay na Kristiyano po, Panginoon, is yung Panginoon na makita po, Panginoon, sa aming buhay po, Panginoon, ang pagiging Kristiyano, Lord. Pagiging totoo na Kristiyano po, Panginoon, ay talagang nakakonect sa iyo po, Panginoon. Thank you po, Panginoon, sa umagang ito, Lord God. Thank you, Lord God, sa patuloy na pag-iingat sa amin, sa paggabay, sa protection, Lord God, sa pagmamahal, Lord God, na walang kapantay, Panginoon, walang katulad po, Father God. Thank you so much po, Panginoon. At Lord God, napapasalamat po kami, Panginoon, sa ganitong gawain po, Panginoon. Thank you, Lord God, sa bahay-sambahan mo, Lord God. Ito po, Lord, ay ginagamit mo rin po, Panginoon, para kami, Lord, ay makarinig yung mga salita, makapunta sa iyong bahay-sambahan, Lord God. Dahil ito, Lord, ay hindi po, Lord God, aksidente na nandito po kami ngayong umagang ito, Panginoon. Lord, dinadalahin din po namin, Panginoon, yung tithes and offering, Lord. Patuloy mo na i-bless, pagpalain, Panginoon. Lahat na nagbigay po, Panginoon. Thank you so much, Lord God, sa buhay nila. Lord, patuloy mo na i-bless, pagpalain yung tithes and offering, Lord God, na magamit po, Panginoon, para sa ikalalago na yung gawain, Lord God. In Jesus' name, Lord God, thank you so much po, Father God. Sa iyo po namin ang mabinabalik ang mataas, pulit pagsamba. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. それではお立ちください。照明を管理しましょう。Receive this benediction. May the Lord bless you, keep you, and make His face shine upon you, and grant you shalom. Amen and amen. God bless po sa bawat isa.それではご着席ください。